guys, so magandang umaga sa inyo. So bali yung content ng vlog natin ngayon guys. Ito guys, ipapakita ko lang sa inyo yung ginawa kong model na automatic swing type na incubator. So bali ito guys, yan yung mga gamit dito sa aking ginawang DIY na automatic swing type na incubator. Okay? So bali guys, papakita ko dito guys yung ito, ginawa ko itong model guys para hindi ako malito sa pag-wiring nito. Okay, so bali, gagawa ko next na video na kung saan ipapakita ko rito kung paano mag-wiring itong automatic nating swing type na incubator. So bali ito guys, binili ko lang ito sa Lazada. So tanggalin muna natin para makita natin dito sa loob. Okay, so tanggalin muna natin itong mga tray na ito. Okay. So ito guys, tinanggal na. Ito na yung kanyang loob guys. Okay, so sandali lang. Okay guys, so ito na yung tsura nating video na walang tray. Okay, so bali guys, gumamit ako dito ng ito, motor ng 60 kTYC yata ito guys. So sa Lazada ako nakita. So gumamit ako dito ng temporary lang muna na chain. So marami pa yan kalawang. Yung ginamit ko rito guys, since model lang ito, itong ginamit ko ng stainless angle bar. Binili ko lang ito sa hardware ng 100 pesos 12 feet yata o 10 feet yung haba. Okay, so bali meron din ako dito ng sino timer. Meron ko relay dito ng 8 pin siya tayo ito na relay. So dito meron akong toggle switch. Bali dalawa yung toggle switch na ginamit ko rito. So ipapakita ko guys yung wiring ko rito. So wala pa muna akong tutorial. So sa next vlog na lang guys ako mag tutorial kung paano ito wiring in. So bali guys, ginawa ko talaga itong model na ito para hindi ako malito sa pag-wire ng in case na magkaroon ako ng project na fully automatic swing type na incubator. So yung mga dito ginagamit ko guys, yung mga gamit is dito. Ito lang yung kailangan natin. May dalawa tayong toggle switch. Tapos meron tayong sino timer. Ito, sino timer at isang relay. At saka itong dalawang limit switch. Ito yung parang base yata nito. Ginamit ako lang ng kahoy. Tapos itong stainless na aluminum bar, angle bar. Tapos itong motor at itong chain, ginawa ko rito so mukhang kalawangin na nga guys. At itong source ng power. Okay? So, ito na guys. So, sa next vlog ko na lang guys, ipapakita sa inyo yung fully na wiring ito. Since ito, ginawa ko lang muna ito as a model para hindi ako malito sa pag-wiring sa next na project kong gagawing incubator. Okay? So, bali guys, try natin saksak ito. Yan. Yan, saksak na natin. So, ito yung control niya guys, automatic at saka manual. So, i-try natin. Dito, naka-manual yan. Kung gagalaw, hindi. Wait. So, pagkapag naka-on dito guys, ibig sabihin nun, naka-manual siya. So, dito yung magiging kanya, guide. So, yan guys. Ating nakikita, magalaw yung ating lagay ng tray ng incubator. Okay? So, kapag napitik yan ang limit switch, guys, kusa yung hinto. Kapag napitik niya yung limit switch. Okay? Yan. So, napitik na nga. At nahinto yung paggalaw nating ano, yung ating lagay ng tray. So, bali, kung ibabalik naman sa kabila, dito. So, hindutin na, ito ay use natin yung tagal switch. So, ipababa lang. Yan. So, gagalaw na naman siya. So, ating nakikita. Yan, gumagalaw. So, bali, yung ating motor dito, guys, mahina yung paghatak niya. So, nakadepende naman yan, guys, sa lakas ng gagamitin yung motor natin kung gano'n siya kalakas. Okay? So, yan. Ating nakikita, gumagalaw siya, guys. So, model lang ito, guys. Para sa sunod, hindi ako malito sa pag-wiring at kung anong gagamitin ko sa ating incubator. So, kung matamaan niya yung limit switch niya, guys, ito, matatamaan niya yan, automatic hinto itong pag-andar. Okay? So, yun guys, minto na yung pag-andar ng ating lagay ng tray. Okay? So, ayun lang muna guys, para sa next vlog ko, ipapakita ko sa inyo kapag gagawa na ako ng new project na polytype, swing type na egg incubator. So, ayun lang muna guys. Thank you for watching.